Sumarin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, kapayapaan, katotohanan, pag-ibig mula kay YAHAWAH sa magandang araw po sa bawat isa. Ang ating paksa sa araw na ito ay itong nakalagay sa pangalawang Tesalonica 2:3. Ang anak ng kapahamakan. Sino po itong binabanggit na the man of sin? Huwag kayong padaya kanino man saan mang paraan, sapagkat ito'y hindi darating maliban ang dumating mula ang pagtaliwakas at mahayag ang taong makasalanan, ang anak ng kapahamakan, na sumasalangsang at nagmamataas laban sa lahat na tinatawag na Diyos o sinasamba. Anupat siya'y nauupo sa templo ng Diyos, na siya'y nagtatanyag sa kanyang sarili na tulad sa Diyos. Sino po ba ang tinutukoy dito? Ito po ba ay isang tao o isang pinuno ng reliyon na may kapangyarihan at tatayo sa Jerusalem sa mga darating na araw? Itong sulat ni Pablo sa mga taga-Tesalonica, tatandaan ninyo, ito ay nung unang siglo, at sa sulat niya, ang sabi niya, huwag kayong padaya. So, ibig sabihin, ang sinulatan yung mga kapatid sa Tesalonica na sabi niya, huwag kayong padaya, kanino man sa anumang paraan. Kung ilalagay natin yung sinasabi ng mga mangaral na ito daw anak ng kapahamakan na ito, nalilitaw, di umano, sa Jerusalem, itong panahon na ito ng mga 21st century, ay siya daw yung anak ng kapahamakan. Ayan. And then pagka daw ito ay lumabas na, at saka ngayon darating ngayon si Kristo. Yun ho ay isang malaking haka-haka, mga kwentong kutsero na wala naman talagang katotohanan, kaya nga haka-haka nga po eh. Ang tanong natin dito, sino po ba itong anak ng kapahamakan? Ano? Tatandaan nyo, sulat ni Pablo sa mga taga-Tesalonica, mga kapatid sa Tesalonica. Sabi niya, huwag kayong padaya. Ayan. Noon pa, sinabi niya kay Pablo, buhay pa ho si Pablo nito mga panahon na ito, na sumasalangsang at nagmamataas laban sa lahat na tinatawag na Diyos o sinasamba, anupat siya'y naupo sa templo ng Diyos, na siya'y nagtatanyag sa kanyang sarili na tulad sa Diyos, ang taong makasalanan. Tatandaan nyo, lahat po ng tao ay makasalanan. At tatandaan nyo rin na lahat halos ng sinasabi ng kasulatan ay pawang sa espiritual. Ang tinatanong dito ay sino? Sino itong taong makasalanan? Ang anak na kapahamakan. Di ba lahat ng tao ay nagkasala? Huwag po ninyong sabihin na kayo ay hindi nagkasala, sapagkat batay sa kasulatan, lahat ng tao nagkasala. Kaya nga dito maiintindihan natin Tres 4, huwag nang mangyari o bagus mga ang Diyos ay tapat, datapot bawat tao ay sinungaling, gaya ng nasusulat, upang ikaw ay aring ganap sa iyong mga salita at makapagtagumpay ka kung ikaw ay mahatulan. So lahat sinungaling, lahat nagkasala, walang tao na hindi nagkasala. 3:23, sapagkat ang lahat ay nangagkasala at hindi nakakaabot sa kalwalatian ng Diyos. So, kung lahat ng tao ay nagkasala, sino itong tinutukoy na yan? Sino yung tinutukoy? Doon sa ating ito po ba isang individual lamang? Hindi ho. Ang tinutukoy ni Pablo rito ay lahat po ng tao. Lahat ng tao ay makasalanan. Hindi lang naman pag sinabi natin itong tao lang na ito ang makasalanan at mahayag ang taong makasalanan, ay lahat ng tao makasalanan. Ang anak ng kapahamakan,
a son o may tinatawag ho yan, kung kukumpara nga natin. Ayan o, the son of distraction. Ano ba yung distraction? O, pagkamatay. Ayan o. Apolia. Ang nakalagay ho dyan ay from, I presume, derivative of G622, ruin or lose. Physical, spiritual, or eternal. Damnable, destruction, die, perdition, perish, pernicious, waste, pagkalipol, pagkawasak, pagkasira, pagkapuksa. Ano? Let no man beguile you in any wise, for it will not be except the falling away come first, and the man of sin be revealed, the son of perdition. So kinakailangang mahayag itong the man of sin. Sino ho ba yung the man of sin? Hindi ba lahat ng tao ay the man of sin? Ano? Ayan o. But don't be fooled, people will rebel against God. Then before the Lord returns, the wicked one who is doomed to be destroyed will appear. Di ba lahat ng tao ay nagkasala, lahat ng tao ay nagrebelde sa Diyos? Hindi lang isa. Kaya nga yung sinasabi nila na may darating na isang taong makapangyarihan, at sinasabi pa nila na di umano ito raw ay itong mga papa sa Roma, hindi po totoo sapagkat lahat ng tao nagkasala. So ang tinutukoy dito ni Pablo ay mga tao. Let not anyone deceive you in any manner, because it will not be unless the apostasy have first. Ano ibig sabihin? Yung pagtalikod ay mauna. Hindi ho ba lahat ng tao ay tumalikod sa Diyos? And the man of sin have been revealed, the son of perdition. Lahat ng tao ay tumalikod, walang kumilala sa Diyos. Ayan. Di ba lahat ng tao ay nagrebelde? Ayan sa DRD. Let no man deceive you by any means, for unless there come a revolt, first, lahat tayo. Lahat ng tao ay nagrebelde sa Diyos, walang tao na humanap sa Diyos. Tingnan natin ho dito sa Roma. Kaya hindi ho isang tao yan, lahat ho ng tao. Sabi ho dito, 10. Gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Walang nakatatalastas, walang umahanap sa Diyos. Silang lahat, sino? Yung mga tao. Yan ho yung man of sin na sinasabi ni Apostol Pablo diyan sa Thessalonica. Silang lahat ay nagsilihis, magkakasamang nawalan, nakasaysayan, walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. Ang kanilang lalamunan ay isang libingang bukas, nagsisigamit ng daya sa pamagitan ng kanilang mga dila, ang kamandag ng mga ulupong, ang siyang nasa ilalim ng kanilang mga labi. Ang kanilang bibig ay puno ng panunumpa at ng kapaitan, ang kanilang mga paa ay matulin sa pagbubo ng dugo. Kagibaan at kahirapan ang nasa kanilang mga daan. Ang daan ng kapayapaan ay hindi nila nakilala. Walang pagkatakot sa Diyos sa harap ng kanilang mga mata. Di ba? Hindi ba lahat ng tao ito yung binabanggit ni Apostol Pablo dito sa Roma? Kaya dito, yung nasa Thessalonica na yan ay hindi isang tao lamang, kundi yan ho ay lahat ng tao. Ayan. And then, sabi ho dito sa 4, na sumasalangsang at nagmamataas laban sa lahat na tinatawag na Diyos o sinasamba. Ano pat siya'y nauupo sa templo ng Diyos, na siya'y nagtatanyag sa kanyang sarili na tulad sa Diyos. Hindi po ito yung mga tao? Bakit nasabi natin mga tao? Ito bang templo ng Diyos na ito ay yung templo sa Jerusalem?
Hindi ho. Siya'y nauupo sa templo ng Diyos. Alin po ba yung templo ng Diyos na yan? Hindi ba ganinyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos? At ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Imbis na yung Espiritu ang nananahan dyan sa templo ng Diyos, yung tao ngayon ang nananahan doon sa templo na yan. Ano? So, ibig lamang sabihin dyan, yung templo ng Diyos na sinasabi na nauupo sa templo ng Diyos, yung tao mismo. Ano? Kaya nga sabi nga natin, imbis na yung Espiritu ang maupo, hindi. Yung tao. Di ba dyan sa 1 Corinto 3:17, kung gibain ng sino man ang templo ng Diyos, siya'y igigiba ng Diyos, sapagkat ang templo ng Diyos ay banal, na ang templong ito ay kayo. O, yan ang sinasabi ng kasulatan. No? Ano pa ho? Yung nakalagay doon sa 1 Corinto 6:19. Hindi ba kanina nalalaman ang inyong katawan ay templo ng Espiritu Santo na nasa inyo? Na tinanggap ninyo sa Diyos at hindi kayo sa inyong sarili. Yan, nakaletra por letra ho yan. Second Corinthians 6:16. Anong pakikipagkaisa mayroon ng templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyosan? Sapagkat tayo'y templo ng Diyos na buhay. Gaya ng sabi ng Diyos, mananahan ako sa kanila at lalakad ako sa kanila, at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Isang maliwanag ko dyan, na yung binabanggit sa pangalawang Tesalonica, ito, 4, na sumasalangsang at nagmamataas laban sa lahat na tinatawag na Diyos o sinasamba, anupat siya'y nauupo sa templo ng Diyos, na siya'y nagtatanyag sa kanyang sarili na tulad sa Diyos. Siyasatin po ninyo ang inyong sarili. Yan po bang templo ng Diyos? Siya po ba ang nakaupo ngayon sa inyo o kayo ang nakaupo doon sa kanyang templo? Hindi lang isang tao yan lalabas na yan. Lahat ng tao, lahat ng tao naupo sa templo ng Diyos. At itinatanyag niya yung kanyang sarili tulad sa Diyos. Bakit? Lahat ng sabihin mo, ikaw ang nasusunod. Di ba? Kaya yung man of sin ay walang iba kung hindi ikaw. Ako, tayong lahat. Maaaring hindi na matanggap ng marami yan, pero wala po tayong magagawa. Muli, sumatin po ang biyaya, awa, habag, pagpapala, katotohanan, kapayapaan, pag-ibig mula kay YAHAWAH. Isang magandang araw po sa bawat isa.